So, saan nga ba pumapasok itong incentives na ibinibigay sa atin ni SPX or Shopee Express? May bayad ba kapag nag-drop off ka ng parcels? Ate, di ba may drop off din ang J&T? Makakakuha din ba ako ng incentives? Bagay na bagay ito sa mga taong ayaw nang maghintay. Pwede ba ako mag-drop off kahit wala akong drop off point doon sa Shopee account ko? So, syempre, ang tanong na dyan, ate, magkano nga ba yung makukuha kong incentives kapag nag-drop off ako? Ito na ang sagot, mga ate and kuya. Hi mga ate and kuya, Teens here from the Budgetary and we are back. And since most of you, marami nang na-enable ang Shopee Express doon sa mga Shopee account nila and wala na tayong magagawa dyan, guys, kasi yan na yung bagong policy ni Shopee na gradually nilalagay na nila yung Shopee Express doon sa ating mga shop sa ayaw nyo at sa gusto. Sa gusto nyo at sa ayaw nyo. Ayaw nyo at sa gusto, nandiyan na yan. But don't worry, kahit currently na-experience ko as an online seller sa Shopee na medyo mabagal yung pagdi-deliver nila sa mga buyers ko. Based lang naman to sa experience ko. I don't know if sa ibang mga sellers, okay naman yung delivery nila. So, sa akin lang to, okay? But again, as I've said, don't worry kasi I'm happy to inform you. Actually, matagal na to, medyo last month pa. Noong nakaraang September, nagkaroon si Shopee ng incentives sa lahat ng mga sellers na magda-drop off ng kanilang mga parcels or mga orders sa mga Shopee drop-off centers. So, meaning, imbes na dun sa usual na kapag merong order sa atin, ay maghihintay na lang tayo dun sa place natin or sa bahay natin ng mga riders na pupunta dito sa bagong pa-incentive ni Shopee. So, tayo na mismo yung magda-drop off or yung magdi-deliver or yung magbibigay doon sa Shopee drop-off centers. At yun na nga, magkakaroon tayo ng incentives kay Shopee. So, syempre, ang tanong na dyan, ate, magkano nga ba yung makukuha kong incentives kapag nag-drop off ako? So, pakita ko muna sa inyo yung ibang mga online sellers na nakagamit na nitong mga incentive, yung mga nagda-drop off na talaga. So, ito yung mga kinita nila. So, diba, ang saya, parang nakaka-encourage siya, mag-drop off na lang tayo. Especially kapag yung mga drop-off centers ng Shopee Express ay malalapit lang sa lugar nyo. Sobrang convenient niyan. Bagay na bagay ito sa mga taong ayaw nang maghintay. Kung ano nga bang oras pupunta or kung anong araw nga ba pupunta si manong riders dun sa bahay natin. Kasi nga minsan may mga pagkakataon na hindi sila pumupunta. Alam niyo yan. So, para maiwasan natin yung penalty and timely tayong nagdi-deliver ng mga orders ng mga buyers natin, ay much better tayo na lang yung mag-drop off. Plus, yun na nga, magkakaroon pa tayo ng incentives. So, pakita ko lang sa inyo yung sample table ng incentives na ibinibigay sa atin ni Shopee Express. Sellers will be able to receive a Shopee incentives based on the numbers of drop-off parcels per week. So, dito sa samples natin, kapag naka 10 to 50 parcels ka in a week, ay magkakaroon ka ng 30 Shopee Pay incentives. And, dito naman sa kabilang table, yan yung mga promotions like, kunwari, 12-12-12, 11-11, 10-10-10. So, during that week, mas masayang mag-drop off na lang kasi doble yung binibigay na incentives sa atin ni Shopee. So, saan nga ba pumapasok itong incentives na ibinibigay sa atin ni SPX or Shopee Express? Automatic papasok siya sa ating Shopee Pay accounts. So, dito may tinatawag si Shopee na calendar period kung saan or kailan mo siya makukuha. Like, kunwari, sa payday 15 period. So, for example, December 15 to 19 siya. So, the next following months, makukuha mo siya by January 15. Diretso na siya dun sa ating Shopee Pay accounts. Pwede ba ako mag-drop off kahit wala akong drop-off point dun sa Shopee account ko? Yes na yes, pwede kayo mag-drop off kahit saan as long as may nakita kayong drop-off center. Tatanggapin naman nila yan. So don't worry, drop off lang kayo ng drop off kasi natulungan nyo na si Shopee Express. Kumita pa kayo. So ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba yung step-by-step process
kapag magda-drop off tayo sa Shopee Express. Unang-una, automatic na yan. Kunin natin ng phone natin na merong Shopee seller account at buksan natin. So, open natin. So, dito sa ating My Shop account ay mag-arrange lang tayo ng mga to ship orders natin. So, click lang natin yan. And after that, ay mag-arrange shipment lang tayo para sa SPX or Shopee Express. Instead of pick-up button na usual nating ginagawa kapag nagpapa-pick up tayo sa Kuya Rider, ngayon ay pipindutin natin yung drop-off button. And then, click lang natin to confirm. Now, kailangan na nating ma-drop off yung mga parcels natin. Usually, that's 1 to 3 days. Nakalagay naman dyan sa status ni Shopee kung kailan natin dapat i-drop off yung mga parcels. So, sa mga nagtatanong, ate, di ba may drop off din ang J&T? Makakakuha din ba ako ng incentives? Unfortunately, no. Si Shopee Express pa lang ang merong incentives when it comes sa pagda-drop off ng ating mga parcels. So, kapag ina-expect mong may makukuha kang incentive dahil nag-drop off ka sa J&T, huwag ka nang umasa. So, kailangan kapag nag-drop off tayo ay naka-ready na yung ating mga parcels. Na-print nyo na yung mga waybills, nabalot nyo na siya para pagpunta nyo dun sa drop-off centers ay i-scan na lang nila yung ating mga package. So, mas mabilis. So ate, paano ko malalaman kung saan merong pinakamalapit na Shopee drop-off centers dito sa lugar ko? So that's super easy. Meron tayong way para mahanap natin kung ano nga ba yung pinakamalapit dyan sa lugar nyo. So first, punta tayo sa website ni Shopee Express. So that's spx.ph. So dito makikita nyo yung shipper drop-off point. So, pinutin natin yan. And i-click natin itong drop off a parcel. So, input lang natin dito yung address or kahit yung city or barangay nyo. Input lang natin dito, hindi naman kailangan complete. Lalong-lalo na kapag mag-drop off lang tayo. Let's say, Pasay. So, ayan. Click ko yung Pasay. And lalabas na dito yung lahat ng mga Shopee Express drop-off point ko and ako na lang mismo yung maghahanap kung ano nga ba yung pinakamalapit sa akin dito. So, ganun lang siya kadali. So, dito makikita nyo na rin kung anong oras nag-ooperate yung mga drop-off centers nyo. So, make sure pumunta kayo sa tamang oras kasi iba-iba sila. May bayad ba kapag nag-drop off ka ng parcels? Siyempre wala. The usual thing we do kapag may nagpipick up sa atin, wala tayong binabayaran, di ba? Kasi nga, bayad na yun ng mga buyers natin. Same goes kapag nag-drop off tayo, wala tayong babayaran. Okay? So ngayon, samahan nyo akong mag-drop off ng ating parcels sa ating Shopee Express. First time ko nga mag-drop off ng ating parcel. So, isa lang naman to kasi lagi pa rin ako nagpapapick up. Kasi ngayong December, medyo marami yung mga pick up natin. So, hindi ko ata kakayanin kung everyday akong nag-drop off. Iba pa rin tayong mga seller. Meron sa iba na mas madali and convenient kapag nagpipick up. Meron naman sa iba na mas gusto nilang ina-drop off na lang. So, sa wakas, nakahanap na ako ng drop-off center, which is that one, accepted here. So, let's go inside. Fee mag-drop off lang. Shopee Express.
Thank you po. So, finally, na-drop off na natin yung ating Shopee Express. Make sure if may malapit na drop-off center sa inyo, gamitin nyo na kasi sayang naman. So, ganun lang yung processing. Sobrang dali lang. I-scan lang nila then it's good to go. That's all for today mga ate and kuya. Thank you for watching. Bye!